Thank you, inventory. Salamat. Thank you so much. अच्छा गुजरावाला के लोगों आई डोंट के थैंक यू फॉर डबल टैप। ये बताइए मेरी आईडी पे किस आईडी से टीम लेवल अप करेंगे? आई लाइक टू टीम लेवल अप सो Thank you so much, inventory. मेहर जी आशीर्वाद, एक मिनट आशीर्वाद दे, ये ले Bad आशीर्वाद। boy. Thank you for tapping the screen, everyone. जी किस आईडी से लेवल टीम लेवल करेंगे? 30 से। अच्छा मतलब 30 नहीं, कौन सी वाली आईडी से टीम लेवल अप करेंगे? 30 लेवल वाली से। रोमियो वेलकम। 30 वाला। अच्छा 30 वाला में तो वो छोटे मलिक साहब है। Hi, Prince Bospel. Good morning. रोमियो वेलकम। Humble Saudi boy, shout out. जीते रहो थैंक यू बाबा जी। Prince Bospel. Good morning sa kalam. Good morning po. तन्हा दिल वेलकम। जीते रहो मैं। La, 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 la. क्या काम करते हैं आप बड़े मलिक साहब? अफसाल मेहर, आपके कजिन कैसे हैं? Nagkape ka na sa kalam. Hindi po ako nagkakape. Hindi ako mahilig sa kape. Kaya kapag may kape ka, sa'yo na lang. अच्छा ओके, अच्छा मुझे एसी का एक मसला बताइए। Okay, bye-bye. जो Assalamualaikum. है ना एसी, एक मिनट, Bakit kaya malungkot ang sa kalam? एसी है ना, Masaya kasi kahapon. वेलकम बैक। Kayo, kamusta na kayo? अब ये एसी है ना, अब मैं यहाँ पे बैठी हूँ बेड पे, मतलब ये एसी है, इसका हवा लाइक इस तरफ नहीं जा रहा, गेस्ट ऑन नहीं होती। मेरी आईडी का मसला बना हुआ है, गेस्ट को ऑप्शन ही नहीं आता और खुद से मैच भी नहीं लगा सकती। अच्छा ये बताएं, मतलब ये दूसरी साइड पे Nanay MC. Nanay MC. Hello. एसी नहीं जाता, क्या इशू होगा? Madipe lang, kuya. Next time. आप बताइए जरा, अभी पता चल जाता है एसी का क्या। Boss Kyle. Hello. It's Calderon. Thank you for tapping the screen, Boss Kyle. Salamat sa mga bagong join dyan. Don't forget to like my live. Hi, Lucas. Good morning. Magandang umaga po. ठीक हो जाएगा। Hi, Berting Tim. Don't forget to like my live, guys. कितना प्यारा कलरफुल। Riingin nyo, gisingin nyo ang natutulog na mundo ni Miss Kalong. Do a flip. What kind of flip you want? Hi, hello, Dam. Bless you. Thanks for your help me. Why? How can I help you? Bili ka ng taho sa kalam. Hindi, next time na lang. Nagtitipid ako. Hi, George Luis Villarreal Rivera. Hello, thank you for joining, guys. Don't forget to like my live. Morning, sister. Hello, good morning, Thailand. Racket Gaya Pla, thank you for joining Grow a Garden. Thank you so much, guys. Jeric Tres Bales, good morning. Ganun ba? Gary Boy M. Lucero, hello. We came all our promises, yes, against the world. Summer after high school when we first met, we got all your mustard to ready your head. Almighty birthday, we got my chain to choose.
Used to steal your parents' country to rule. Talk about the future like we had a clue. Never planned one day I'd be losing you. Rolando Fernandez, thank you for following me. Sige, palod-palod daki, parang gad kayo. Hi, Handoyo yon. Oo nga pala, wala na laman tindahan ni Sakalame. Hi, George. Thank you for joining. Morning Kalog, thumbs up. Thank you, Stitch. Hi, Ivy Salamang Kakamba Salazar. Hello, James. Watching in San Antonio, Texas and enjoying. Hi, James. Shout out. Sir Prince. Huy, Boss Gordon. Never planned one day I'll be losing you. Used to steal your parents, can't trade that off. Talk about the future like we had a clue. Subscriber shoutout promotion. Sige guys, tap-tap the screen po tayo. Huwag kalimutan mag-tap-tap ng ating screen and share the live. Don't forget to like my live guys. Hi Larcal, El Parcel, thank you for joining. Hi Daron Ervin, hello, shout out. Troy Villanueva, salamat sa mga bagong join dyan. Naku, bakit nag-yellow na naman yung connection natin? Tignan nyo, yellow yung connection na mawala signal. Hi Ray Maraya, Team Fernatics. Cornelius Joseph, hello, how are you? Your African-American boyfriend is watching you again. Yeah. Carlos Ledesma, saludos. Thank you for joining. Nasaan yung friend mong kakanta, sabi niya. Wala, may lakad daw siya ngayon. Hi Leon siya Matondo. Skid Row, thank you for joining. Sabi nila, kung talagang mahal mo siya, ay hahayaan mo. Hi Aldamir. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mong ika'y lumisan. Sana lang ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala ng saysay ang pagmamahal na kay tagal ko ring hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Heto ng huling awit. Hi Dil, hello. Nyanti Bangit. Ang bangit. Hindi ako si Bangit. Na iyong maririnig. Hi Nathan Channel. Good morning. Lagi gembira. Salamat sa mga bagong join na imbaga rabiyo, na imbaga aldaw, na imbaga malum, na imbaga bigat, di Pilipinas, di Pagilian. Itultuloy yun lang. Pwede dyan nagsuglo. Hello to, musta family mo. Bernabe, you meeting. Hi Dil, good morning. Rabsi, good morning. Shasha, hello. Donato Dadural. I'm single man in USA po. I'm Pinoy. Okay, love you always from Sweet Handsome EJ Pogi Vlog. Kuya Ganggang, hello, shout out. Corn Puppies, hello my loves ko. Love you always from Sweet Handsome EJ Pogi Vlog. Hello po.
Idol, kamukha mo yung lahera ko, Globia. Sabi ng kaibigan ko, single ka pa daw. Ako nga sa oo, single pa. Subscribe my channel in YouTube po, my loves ko always. From Sweet Handsome, paulit-ulit. Poker Smile. I want your ugly, I want you to dance to me, cause I will be romance. Oh, coming a better romance. Ra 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 mara mama gaga ulala with your good romance. I want your ugly, I want you to dance to me, and I will but romance. I have a sports car in USA po. Eh di ibenta mo na. Where are you? Where ate you in Philippines? I'm from US Navy. I want your ugly, I want you to dance to me, cause I will bet romance. Nagkape kami dito sa BGC, kararating lang galing Greece. Nang libre sa sikat na restaurant. Wow, ang yayaman nyo ah. Hi man! Rix, thank you for joining. Your voice is melodious and sweet, also your smile man. Good AM, ganda. Nagpa-band ka. Hindi, ganito talaga itong buhok ko. Fly away nga. Fly away. Skyline pigeon fly. Sabi niya napintas ka daw, kunak mo. When artistahin yan. Smile siya. Can you stand up? You on the blood runs thin. Don't wanna hide the truth. Don't wanna shelter you. But with a peace inside. No matter. Manglili lang, gay katuwad. Apewan ti agil Ilocano ditoy. Hi, my beautiful special lady. Hello, Ayan looks out your window. Tomban Arkel. Hey, hello, Dam. God bless. Thank you for your reading my message. Mega, mega, super, ultra, mega love shout out sa lahat ng andito. Salamat sa support, guys, kay Hons. Thank you, Kuya Ganggang. Ate, may nakasabit. Nakasabit na alin, panty. Kantahin mo yung Mayo tapos yung nguso ba, napanood ko yun, sabi nino. You are very beautiful. Ilocana nga napintas ka ading. Thank you, Agyamanak Edsel Ranada. Rita Mendoza, salamat sa pagtap-tap ng ating screen. Hi, Jason Harley. Good morning kay Jenrex Balyares. Na ibagabigat yung kada kayo, am aming kakabsat. Hi, Rio de Janeiro, Brazil. I love you, baby. Jason Harley, thank you for joining, guys. Hi, Jake. Salamat sa pagtap-tap ng ating screen. Don't forget to like my live, guys. Tap the screen and share the live. Saludo desde Bibia eres hermosa, te sigo todas las noches. Orasyonan naksama Mauricio. Huwag kayo magsabit ng panty sa sampayan kasi susungkitin lang ng kapitbahay. Oo. Ang kapitbahay ko si Kuya Ganggang. Palangga Benyota. Hello, Jake. Thank you, Rita, sa pagtaptap ng ating screen. Saludos desde Chile. Salamat sa mga bagong join dyan. Linda de Belsalo, Brazil, Sao Paulo. Hi, Lola Felix, JJ. Salamat sa mga bagong join. Hola, amigo, amiga, buenos dias, Rome Diaz, Paquito Diaz, Joko Diaz, Gloria Diaz. Ano yan? Bakit mga pangalan naman? Kuya Ganggang, ha?
Ginaganggang mo na naman ako, ha. When you hold me in the street and I kiss you on a dance floor, I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Not a song when it's calling me. I wanna show you from the rooftop. I wish that it could be like that. Kapay ngay. Nawawala. Mapukpukot yung signal ko. Napan mo, di America di signal ko. Ay! Hi. Ay! Times 21, animalis. انا قلت لكم ما نقفل احسن بكرامتنا لما يجينا الناس كده تعلم. Guys, 21 win streak. Panalunan niyo ako dito. عايز نغير الصورة يا عبودة. Hi, bro Lagaras. Thank you for joining. Manatawin mo ko na. Trentakon, baak na. Dedonde eres hermosa, eres soltera. Mauricio, speak English. Speak English, Mauricio. You are so lovely. Thank you so much, guys. Reynaldo Romano, salamat sa mga bagong join dyan. غيرت الصورة. انت شاربة ايه؟ Hi, Ian James. Thank you, Ian James, sa pagtaplam ng ating screen. Don't forget to like my live, guys. Eddie Boy, salamat sa mga bagong join. Henry57, good morning po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Tap the screen po tayo, guys. I-like nyo lang po ang ating live para magkaroon tayo ng 3 points po dito, guys, para manalo po tayo dito kay Ugly Duckling. Can I kiss you? Sabi niya, basta Ilocano nagpintas. Talk to me, hehe. I don't know what is the mean Ilocano ko na. Forge New Kim, Philippines. Yes, I'm from Philippines. December. Hello, December. Agyamanak. Mi amor, El Salvador, Maha Salvador, Philip Salvador. Naimbaga bigat kabsatig, kastamot king karaprap, naimbaga bigat. Lucky person, hi my friend, good morning. Hello, good morning guys, to all of you. Don't forget to like my live, guys. Tap the screen and share the live. Stay you never go, I found way. La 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 la. Hi Jericho channel. Prince Gospel shout out. 41 like done please. Thank you lucky person. May Espanyol ka kasing viewers idol kaya Espanyol din ako. Espanyol pangalan naman yun eh. Sus Ginoo. Taga din no ka manang. Taga Kapis na. Joke lang. I'm from United States of Nueva Vizcaya, Philippines. Megan, shout out. Meron ba si Megan? Wala si Megan ata dito. How are you? I'm good. Hey, what's your name? Buti pa yung pato, may bathtub, ako wala. Miss Anything. Buti pa ate, may bathtub pa yung pato mo. Kami wala kaming bathtub. 44 tamsak mismos kamis, sabi ni Kabagli Channel. Hello Kabagli Channel. Takalak to omik. Pagjibar. Oh. Yakot. Pagjibar kin yakot. Naka-live juice pa. Pagjibar kin yakot. Awan sa'yo po. Cooler. Day jay. Ada yakot jay. Ay. Awan yakot. Awan. 10. Dito dong jay. Ayahan sel pa tanong. May maisan.
10 plus 8, Kamusta? 18. Mabuti. Yan. Yan na. Ay, madilata. Datay sa Ice pala. cream. Oh, ice cream kamay. Di ba, Rihanna? Dos. Ay, dos, Mariana. Ayan. انت يا ابني لو معايا فلوس هنسيسني دي هفتح لايف عليك يا مفضوح خدوا بالكم اشتمتني يا جماعة بالصيني بس لا تقلقوا بالفلبيني كاموستا حبيبي قولي كده الله يقرفك I'm good. How about you? fuck you Ha? fuck you Gusto mo yakapin kita hanggang magbayolot yung liog mo? كاموستا يا اختي بدل ما تصرح شعرك في حاجات Okay, تحتاج bye-bye. تتسرح. La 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 la. Na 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 na. Yayakapin, gusto mo ba Kuya Ganggang? Yakapin kita hanggang magbayolot yung leeg mo. Hola, hello, hola po. No, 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 no. Sister, please don't hurt me. I am like your brother. Sister, you're not my sister. How? Hi. Hi. How are you? I'm good. Not fine. Not good. Why are you not good? Wag na, gusto ko pa mabuhay. Yung pala kuya eh. I love you na. Uwi ka na. Hindi na ako galit sa'yo. Sino yung uuwi? Ay, ganda ng gigigil si Mrs. sa ganda mo. Pinaglilihian ka ng Mrs. ko. Nako, papayat ako niyan, Romel. Wag mo naman ako paglihian, Romel. Parang ikaw yung naglilihi, hindi yung Mrs. mo. Hi, Carlo Ligsay. Thank you for joining. Maraming salamat sa mga bagong join. A pleasant morning to you. Shout out to all. Hello, Diego. Hello, Shararat. Nathan Channel. Hello. Hi, Pendi. Suwat. Wala kayo. Paspasangit kayo, ubing. Sinagpaspasangit ditoy. Go. Hello, Diego. Fendi, thank you for joining. Javi, salamat sa mga bagong join dyan. Everybody keep tapping the screen and share the live, guys. Don't forget to like my live and share the live. Idol ka talaga niya. Magkatabi kami, he. Ayan tuloy, nabatukan ako. Adrian, uy. Hello, Adrian. Yes. Anything? Where is your people? I don't know. I have 20 viewers but they don't want to tap me. Where are you going? I don't know. They are very lazy like me. गाड़ी में बैठे लोग बैठे हैं, मुझे नहीं पता क्यों नहीं डबल टैप करे सारे फोटो ही पहने हैं तो सब They are lazy to छोड़ो उसे, tap. okay? So Delete you कर दे। understand me, okay? You are the one who invite me, ah. You look tired today. Kaya nga, napapagod ako. Nagkatagpo din tayo dito, Rap-Rap. Oh, destiny mo na ba si Rap-Rap Prince Bospel? Nagdigos ka, nagbangsi ka. Anything? You know Karan Aujla? Ha? You know Karan Aujla? Ano? नहीं जानती। You know सिद्धू मूसेवाला? English! Konen mo ako, ma'am. Naagaw aware ka anak mo, madam. यार कि जापान
Chinese कोई Hi Ron Awe, tagat mo kakabsat. I am from Nueva Vizcaya, guys. Chinese का Hola, सिंबल बता saludos desde Mexico. Salamat sa mga bagong join dyan. Mark June, hello, thank you for joining. Ligo na po, haha, sabi niya. हमारा किसी एडिटर से पंगा Nagtitipid ako ng tubig. ओके ओके पापा जी Guys, Hi, everyone Clinton double tap Panyas, thank you for joining. Di naniwala, hindi tayo pwede. Alam, mas maganda talaga ako pag, mas maganda pa ako dito sa YT, walang filter. Dito sa Kapit, may filter pa din. Nehehe. अबे तुम क्या कर रहे हो तुम्हें दिखता नहीं क्या Oh, daji. Hay sayang ko, harini ka mo shanti. कुत्ते का पुत्र नहीं कुत्ते का नहीं अल्लाह पापा को गाली चलेगी सॉरी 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 कुत्ता ओनली कुत्ता है कुत्ता आगे माफी ना मंगे फिर आखे कुत्ता आप आगे मेरे पैरी कोएगा Hi Rod Away, live stream 12 noon Pinas time. See you. मैं अब क्या बोला Ang init. Hi LJ Mix Vlog. Nice kili-kili. Salamat. Someone shouting in your place. Sabi ni Mark June. Wala naman. Guni-guni mo lang yun. Baka yung kaluluwang di makatahimik yung narinig mo. Domingo Tamba. Nice armpit. Paulit-ulit. Paulit-ulit. La la la, ang init. Arwin, thank you for joining. Rafael, salamat sa mga bagong join dyan. Bakit kaya nagtataka ako ang dami-daming viewers samantalang pag nag-upload ako ng videos ko dito sa YouTube? 100 viewers lang. Adrian Anit, salamat sa mga bagong join. Belacel, salamat. Si Antonio Maltiso kahapon, grabe. Grabe, pagbagsak kahapon si Antonio. Si Antonio Maltiso, ayan. Shout out to you, thank you so much. Ayan, walang hanggang pasasalamat kay Antonio Maltiso. Di ko pa pala na-upload you. How are you from London? Hi, Darlit Ramada. Hello, Darlit. Bella Cell, salamat sa mga bagong join dyan. Meals, thank you so much for tapping the screen, guys. Chef Amaru, thank you, guys, for tapping the screen. मेरे बल्ले की आवाज नहीं ना आई वो जब मैं बल्ले बोलने लगती हूँ ना वो गले में आवाज अटक Hi, Karen Mercader. Hello, Karen. Angelo Ibarita. Hello, good morning, Angelo. Shout out. नहीं बोल Ay, summer na naman. Guys, summer na naman. Akala ko winter. अभी कोई पंगा पै गया अभी मैं ब्रॉड पंगा ले I remember you, lol, the comedian. No, I'm not the comedian. I'm supporting actress behind the scene. Baka naman yung height pang dagul, 1/4 sa views lang yun sa 1 views na yung kabsat. Sabi niya. Kinumpara mo pa talaga yung height dito sa views ko, ha? Don't get you, madam. Something wrong with your signal. I like your joke. Talaga. Hindi naman ako nagjo-joke. Seryoso ako ngayon. Tag-ulan talaga, ading. Hindi, summer na. Umaaraw, oh. Naiinitan nga ako. Winter kapag aircon. Aircon. Sana magka-aircon na. Dave, hello Dave. Ang cute mo naman. Mukha kang aso. Hi, Dave. Ang cute mo. Ano sabi niya? Tagbaha, hindi summer. Oo nga. Ang daming binabaha dito sa Pinas. Yan. Mayaman ang Pilipinas sa baha. 'Di ba? Mayaman ang Pilipinas sa baha.
Mayaman sa Pilipinas ang baha, guys. So, be proud. Mukha daw aso si Dave kasi yung profile niya aso, 'di ba? Yolanda Tan, hello. Hello Yolanda, wag ka na po bumalik dito sa Pilipinas ha. Ang laki ng pininsala mo nung 2013 ba 'yun? Wag ka na bumalik dito Yolanda ha, dito sa Pilipinas. Subukan mo bumalik dito. Hindi kasi tayo kontraktor, oo nga. Okay lang yan na hindi tayo kontraktor para hindi tayo maghimas agad ng rehas. Antonio Limalmen, permission drop banner po. Hi Burns Vlog. Salamat sa mga bagong join. Bobong David, thank you for joining. Tungtong sa ortap-tap. Psst, bagtit ko na nakit din, animal ka. Hoy, shy girl, makapagbagtit ka kanya. May saka mga bagtit. Gawid ka dito yan. Gawid ka dito yan siya. Itag-vlog ta. Mel, thank you for joining. Salamat sa mga bagong join. Baggy Roy, hello. Bagtit ka kagabi garod ko na. Nakagtalnakan Pati ba naman yan? Sasabihin mo pa dito? Iparangad ka di pong doon. Shy girl, shout out. Hi Kay Chow, Philip Cesar Onadasan. Pahingi ng ngipin, be, sabi niya. Hindi ako mayaman sa ngipin. Wag mo ko hihingian. Ano ako, gobyerno? Hihingan ng ayuda. Shout out to Papi Monio. Hello. Sika ako na nakit din. May sakamot. Lantang tongtong lantan yun. Yan, ibagbaga natin Ramat Ramdani. Te, ako ulit to, si Pogi Sachi. Talaga, Pogi ka? Bakit wala kang profile? Ano yan? Optional yung Pogi mo? Hidden Pogi ba yan? Hidden pagapuhan? Win Idana. Janenge mo sa pumabak. Thank you for joining. Hi, Paul. Di na umasa. Hindi naniwala, hindi tayo pwede. Pinagtagpo, tongtong sahur, asasino, Parangad kanto pa, Roger. Hi, Ray Prisa. Shout out te pwede ko na. Thank you, Paul, for the sinigang. Thank you so much. Thank you, Paul. Shout out. Yes, may sinigang na ako. Ay, thank you so much, Paul. Hi, Sunkiss. J for J. Salamat sa mga bagong join dyan. Good morning, my beautiful, charming, cute, and pretty friend idol. Hi, Dexter Ocampo, shout out. Guys, times 3 gifting points. Remember, guys, she have 3 win streak. Ganda mo, te. Nagagandahan ako sa'yo. Te, pahani mo sa secret mo. Anong pahani mo sa secret mo? Magtagalog ka, ha? Good morning. Good morning, good morning, guys. Thank you, Paul. Balatong. Awan, balatong. Walang balatong. Bitswilas ang meron. No. Hi, J. Perez. Silas mga ron. Mano? Ano may isa? 20. Dua. Hindi tayo pwede. Hi, Paulino Castillo. Good morning, Kalog. Good luck. Ingat po. Ingat din. Salamat, Paul. Shout out. Hi, thank you so much. Thank you for the big heart. Pinagtagpo, pero di tinadhana. Hindi na posible. Ang mga puso'y wag nating pahirapan. Suko na sa lahat. Pautang ng kape. Wala kang mauutang. Kahit umutang ka, sige ba? Wala nga yung inuutang mo. Hi, Jamie. Elnica di Akachimba. Elnica, break the 3 win streak for me. 1 rose. Antonio. Ay, target rip. Ay! Bang, bang, bang! Bang, bang! Times 2, 39 seconds. Bang, bang! Let's see if you are the good sniper.
Let's see if you are a good sniper. Snipe! Jack ng Cagayan. Hello, Jack. Jack maawatan, day tuyirik na. Awan ante. Crosini. Panjibar. Mason. Hansel. Atin ante, Hansel nga plain. Atin. Aray ko sa kalam, ilag baka tamaan ka ng bala. May saan te? Manata, sa kaduwang sa Otso ante. Awan ante. Ay, awan. Damdama pa Bata nga yun dyan. Awan, tulog. Ay, tulak na. Tan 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 tan. Pa-shout out Miss Kalog. Hi for Cantos. Like for you, okay Brazil? Di tayo pwede pinagtagpo pero di tinadhana, di na posible. Kasi titsura na nung masibsibugan ka. Mga puso natin pang pahirapan, suko na sa laman, hindi tayo pwede. Bakit di tayo pwede? Kasi hindi pa tayo kasal. Pautang ng pagmamahal ate, hindi po inuutang ang pagmamahal, sinusuklian po yan. Bawal po utangin ng pagmamahal kasi kapag inutang mo tapos hindi mo na binalikan, masakit yan. Pasuot, idol, anong isusuot ko sa'yo? Susuotan kita ng alambre para tumahol-tahol ka ng arf-arf. Di pa kasal na tayo, sabi niya. Sakal gusto mo. Agrikip kan na awan balatong, awan pa'y garti sigarilyo nga lako kuno ray maysa. Mama, tara na, punta tayo palengke, sabi niya sa akin. Ikaw na bakit anak ba kita? Magpa-DNA test ka nga, hindi kita kadugo. Pautangin mo ako, bayaran kita ng sobra-sobra, Sakaling kita ng sobra-sobra dyan, gusto mo? Jimboy, wala nga akong may pautang. Tingnan nyo naman, Ayan na lang laman ng tindahan ko. Kung may hahanapin silang sigarilyo, wala na akong tinda. Hi, Santiago. Hello, Santiago. Ako to si Pedro. Anong kailangan mo? Yung susi ba? Hindi ko bibigay sa'yo. Okay, bye-bye. Okay, one more. Bigyan kita 55 million. Iparangad kan to pa, 55 million. Pangit mo, pero type kita. Ikaw, gurang ka, pero ayaw kita. Down, Bitil. Thank you for joining. Bagay tayo. Nako, wag mo akong gawing bagay, ha? Hindi ako bagay na ginagamit-gamit. Tao ako. May umaga, idol. Kumusta ka na dyan? Siyempre, may umaga. Kapag may umaga, may umaga. May gabi, may gabi. Kaya wag mo nang tanongin kung may umaga. Lakwam, tiginayaten, awan lakom nga sigarilyo. Kuna na. Pagalak nga tiginayat. Agpuurak ati kwa. Agpuurak iti papel. Aramid nga ginayatan. Pero sa Blanca Flor, thank you for joining. 55 million kuna na ni Downbeaten. Pangit mo pero cute ka kuna na. Ikaw ay gurang ka pero wala nang pag-asa. New subscriber ma'am. Idol shout out from Nueva Vizcaya. Hello. Thank you so much for joining. Di kasi ako tao kawawa ka naman kung magiging bagay ka lang. Kasi kapag bagay ka, ibig sabihin, nagpapagamit ka lang sa ibang tao, ganun. Baka naka-brace yan, hindi, naka-alambre lang yan. At dalamok taagong mo, idol, atoy. Di maayaan mo dayta nga, kwa dayta. Hindi dayta nga, mini-price. Nunal dayta, boy, nunal. Gaga Rolls, thank you for joining. Data, nunal data. Neo, nunal. Bakit pagbaak malawa ang muging niya? Kunan. Dalawa buging na ngay, parangad ka. Kamusta ka ngay ex ko na nagraraman? Hindi tayo pwede pinagtagpo pero di tinadhana. Lods, pwede ka bang mahalin ng patago? Hindi pwede.
Anong akala mo sa akin? Ninanakaw? Itatago mo? Araw-araw nga ako ginagamit eh. Ganun ba? Kawawa ka naman. Di ata nangangati ilong mo, sabi niya. Bakit? Ikaw ba nagpapakate? Ganda mo, ma'am. Bagay tayo. Nako, hindi po tayo bagay. Tao po tayo, kuya. Nelbert. Sachi Pogi. You're so cute, sister. Wow, may naging kapitid akong Sachi. Wala akong kapatid ng Sachi. Gagarols. Alam mo ba, Lods, yung pakiramdam ng iniwan ka na lang sa ere, matapos mo bigay ang lahat-lahat sa kanya. Naku, bakit mo kasi binigay lahat? Huwag mo ibigay lahat. Ibigay mo na lahat, wag lang yung lahat. Ganun. Thank you so much, Sam. Taga Cagayan ka, idol, when no Ilocos. Cagayan Valley. Lako na nakiigin. Huwag mo ibigay lahat. Magaling ako mag-advise. Pero tanga lang ako. Huwag mo ibigay lahat-lahat. Bagong gising look po ba yan? Yes. Bagong gising. Pero may hilamos na yan, ha. Prince Bastel. Hello. Sachi Pogi, tagay na yan, sabi niya. Son Goku was hidden by Prince Bospel. Salamat po, Prince Bospel, sa pag-hide sa mga walang yang kausap dito. Di tayo pwede. Tanga na kung tanga, Lods. Nagmahal lang naman ako kaso inabuso, Lods. So, sinasabi mo lang yan pero kapag babalikan ka, gustong-gusto mo rin. Paano kung ibibigay ko sa'yo ang lahat? Tatanggapin mo ba? Hindi ako naniwalang ibibigay mo ang lahat. Paano kapag humiling ako na ibigay mo sa akin ang langit at bituin? Mabibigay mo ba yung bituin? Hindi mo makasusungkit yung bituin, no? Ang layo-layo dito. Nakarubagtit mo ko na. Kabsat mo, bani mo, Topil. Sino ang Motopil? Hi, Mac Mix Vlog. Good morning. Taga Mapukpukaw ko na ni Jean Mingit. Eric Sakalam, thank you for joining. Hi, Nelbert, salamat sa ayaw na ako balikan, Lods. Giperahan lang naman ako niya. Okay lang yan, magpakatanga ka hanggat mahal mo. Joy Vlogger met lang nga, adu motor na nga 2 stroke. Apa niya pagkikita kanya adu motor na. Kuwan 2 peti motor ko. Lods, pag ako minahal mo, bigay ko lahat sa'yo, pati brief at panty ko. Talaga, Roger, may panty ka? Ano ibig sabihin, bakla? Ganon. Bakla ka? Sachi Pogi, oo nga. La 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 la. Naimbag nga sa balasang. Hi, Casey Constantino. May brace din yung Lods, yung nanloko sa akin doon. So, ibig sabihin, lahat ng brace, manloloko, gaya ko, ganun. Wow. Pa-shoutout, te, taga Kaulokan. Hi, Julio Picado. Shout out to you, Julio. Please stop the screen, guys. Make me win this time. Julio, make me win. Nagkulit ka, Albert, hanaan mo nga ron. Ayaw pala tayo nakabris, sabi ni Roger. Hi, Abdul Waris. Imot ko na nakit din. Naging imot takpay. Morning po, Miss Kalog. Pa-shoutout naman po may family Lagatik. Ayan. From George. Guys, everybody tap the screen, guys. Ag-tap-tap kayo na ani. Sige pa. Sige pa, tap-tap nyo. No chat, no call. Manny, good morning. Ne?
Flower! Double gabing. Da kayo, nakadusunan niyo. Ag-double kayo, magamin ka no, ano eh. One rose, double. Ganda naman ang idol ko. Hi, Iyo TV. 2.0. Guwapa naman, idol. Thank you so much. Wala, mejor na miss guys. Yes, Ma'am Joyce. Girl. Hoy, please, Wal. Ginagawa mong brain cancer tong utak ko, ha. ऐसे आप बुर्का पहनते हो और इधर Kinis naman ng kilikili. Syempre, gumamit ka ng dishwashing joy liquid. Hola Amorlinda. Thank you for joining, guys. Huwag itaas ang kilikili kasi may mapa. Ayaw mo nun para makita mo ang Pilipinas. Hola, Bea. Di kaya ikaw yon, sabi niya. Wala akong naging jowang Roger. Bad boy. Hi, kapatiran. Thank you for joining. पाकिस्तान किधर से नो लेक्चर Martin Gonzalez, let's break the 5-win streak. लाहौर से नहीं हूँ Martin, let's break the 5-win streak of my opponent. Martin! Martin. Hi, Saint Liam Aslor. anything Oh, anything nice nice ah? nice dress beautiful dress Thank you. there is your bazu there is का कपड़ा नहीं समझ गया गाइस बाजू का there is your bazu Nakapudpudot pag si Terenak porkit naka-aircon ka. बारी थी किसकी किड़ी शादी है किड़ी शादी है Bye guys, I will be going out. Ria atay di ka look alike mo talaga kabisa. Thank you Virgilio Mapilot. Okay guys, I will be going out. Later again. Babalik ako. Bye.